So, dito naman ay, uy, si Jigjag sa kanyang foot spa. Mukhang nakatulog na po si Jigjag, mga moms. Foot spa, manicure, pedicure. Hala, nakatulog na siya. Nakatulog na po siya. Wala rin dito kayo manang adorasyon. Nakatulog na rin siya. Maputs mo siya. Kaninang panga to? Hala to harap. Nakatulog. Nakatulog na rin po siya. Ayan. Nagpapaputs pa. Sarap na sarap sila sa pag dito kayo nagpunta, makakatulog talaga kayo. Wow, taray. Dapat buong ulo, pati mukha. Ulam. Anong ulam yan? Ang gagawin sa'yo, hair treatment? O, sa bagay kasi ano nga, di ba? Ano ka rin, mabalakubak. At makaka-healthy rin niya, makatulong sa kanyang scalp. Fresh na ba yan? Asan yung treatment? Mukhang ang ganda ng resulta. Ako to. Ay, sorry. So, we are here now sa Woodhouse Spa na, ayan. So, kung gusto nyong mapamper ang inyong sarili, alam nyo, magandang regalo rin to sa inyong mga jowa or sa inyong mother, no? Para mapamper yung kanila sarili. So, meron silang foot spa, hair reband, any kind of hair, ano ba tawag nito? Gwen! Gwen mo, tawa para si Raulo. You can visit their Facebook page. So, open sila from 9 a.m. until 10 p.m. So, Monday to Sunday yan. Tama. Yan. So, kasama ko po ulit si Ate Ching. Ayan. So, hinintay lang natin matapos yung aking gel polish. Ayan. Mamaya tingnan natin sila. Ano sa'yo? Pamassage ka? Mukhang nabugbog ah. Ito sa'yo manang. Okay na ni Damoy. And pedicure. Oh, may tip. Taray. Anong nga ba no? Taray na pa. Pero kikita ang bibig. Kamay mo ba? Hindi, ayong ano yan. Ayan na mga moms, ang aking daliri. Oh. Maliit may eksima niya pero maganda na siya. Thank you so much to Ate. We have our adobong kambing. Ako sa visual. Kinilaw na kambing, tuna pang adobo. Tsaka ang sarap ng karne nila dito, ang lambot ha. Siguro mga ano to, 24 hours itong pinakuluan. Pinapakuluan ko to, sir. Pababata na talaga yung kambing nyo. Meron silang branch. Because of sa kinain. Tsaka mas healthy yung kambing nyo kasi ang kinakain na nyo lagi is damo. Low in cholesterol siya. Ang sarap. After papaitan. Ito nakakain ako nito dito doon sa hindi ko lang kung kambing yung kinakain ko. Kambing. Normally lagi ako kumakain ng papaitan pag mga doon sa Manila, pag nag-iinom, ganyan. Ang tawag nito sa kaliskis? Hindi. Pangasinan? Sa amin, Hindi papayat tawag papaitan sa Ilocos, yung nag-vegan tayo. Oo, yun. May isa silang tawag. Comment down below. Kaliskis? Ano ito? Hindi kaleskes. Iba yung kaleskes, para siyang yun yung kaleskes. Parang ganyan yun, no? Kilaw. Parang ganyan ang kaleskes. Basta natin yung ganito. Ano kayang nito? Bakit siya mapait, no? Siguro. Kapaw muna. Ano siya?
Busog agad. Sumusugol agad. Dami kayo guys, hindi siya literal na pait na. Di ba yung mapapaitan, sabi nila parang lasang tae, di ba? Ito hindi, bakit siya mapapait? Ano nagpapapait dito sa Sir Yung Abdo? abdo. Mix. Yung karang hinuhugot na dahon, ano ba yun na? Nag-updo siya. Kaya Abdo. pala. Kaya papaitan. Kaya pa pwede. Pero bakit yung iba lasang ano? Hindi masyadong... Oo, Hindi. ito kasi parang ano, parang Sa Luzon, di ba? Pag hindi Oo, nalinis kasi maigi yung bituka, Yun kasi- doon na iiba yung yun lasa. kasi natitikman ko yung pag kinakain ko yung mga ex ko, Iba yun. iba yung pait eh. Pero mas... Lamig ko siya guys, promise.